Magandang umaga po mga ka-YouTuber. Ito na naman si Mami Lau. Ngayong umagang ito ay magpapatuloy ang ating Keraglos delivery product sa Urdaneta, Pangasinan pa rin. Pangasinan pa rin ang ating iikutin ngayong umagang ito bago tayo tutuloy ng La Union. Kaya abangan nyo lahat ng mga suki ko dyan ng Keraglos product ng mga salon dyan sa bandang Pangasinan at Aringay Ago. Kaya abangan nyo ang Keraglos ngayong umagang ito, buong maghapon ay darating ang The Original Keraglos product. Ito pong yung likod, ang CEO at Presidente ng Keraglos, Lauro B. Labayog. Sabi nga ng Keraglos, buhok mo sagot ng Keraglos. Sumama na kayo sa akin. Tara, mag-umpisa na tayo ng delivery today. Okay. Bababa na ako ngayon sa aking rest house. The original Keraglos product. Ayan.